So yun mga bayan po ang ating trip A, 268.9 kilometers. So half bar yung tubil natin. So nasa ano po to ngayon, tangke natin nasa, ilagay natin nasa mga 17 plus 6, mga 23 liters. So punta na tayo ng tawag dyan, El Salvador mga bay. So tignan natin kung ilang kilometrahe yung tatakbuhin sa 23 liters na tubil natin mga bay. So yan, so update lang tayo sa daan mga bay. So nagsimula kami ngayon is 1 AM kasi alam nyo na, para iwas dakop mga bay. So hindi lang kami mag-aircon kasi malamig yung ano ngayon panahon kasi may bagyo. So chill lang muna tayo. So pray muna tayo kay Papa Jesus para all goods yung biyahe natin mga bay. Yan, let's go bay. Malay-balay na kami pero gulong-bugas yung check engine, pero okay naman, wala namang problema sa takbo. So still half bar pa rin. So 29 yung takbo natin dahil 290 na 0.7. So malaman natin kung saan naabot yung 23 liters natin papuntang El Salvador. So dito muna kami, bili ka muna kami ng pan. Update, Kisulo na kami. And Kisulo yung tope, konti lang bumabak. Sa Akbar. So Kisulo na tayo sa orasan. So 12:30. So isang oras, sabi, isang oras sa kaming nakatakbo. Awan sa 1.5 hours. First stop namin dito, umihi kami mga bay. Dito kami sa Kisulon, yung may strip dito mga bayan. Ayan po, so update dito sa ating gulong bay. Hindi na siya uminit mga bayo. So wala na yung paak dito mga bay sa gulong dito. Okay na siya sa kabila din. Kasi basla sa init. Mas mainit doon mga konti. Pero konti na lang yung init niya mga bay. Dito nagpalyas. MJ, di ka manghi MJ? Ito si Ryan. Sipa. So yan, update sa gulong. Okay lang yung gulong. Walang problema. So yan mga bay. So at least, all goods na wala na yung pihit dito mga bay. Yung kain sa ano ba. Kasi nilinisan na natin yan eh. Yan, so update ko lang kayo mga bay pagkarating namin sa CDO mga bay. Let's go. Dito na kami sa CDO. CDO na kami. Yan. So nasangit. Ay nako. Buti hindi pa kami nasangit dun sa ilalim eh. Buti lang walang nasangit. Putik malalim yung ano, yung butas. Ayan, sa CDO. So 2 oras rin yung takbo kahit 80 lang yung ano namin maintain. 80 lang yung takbo namin maintain. So goods si Cherry QQ mga bay. So yung balance sa gulong natin, kasi yung balance sa gulong, ayan, tamang tama na yung lapat sa gulong mga bay. So tama na siya. Yan, tama na. So yan, so diretso na tayo papuntang El Salvador mga bay. Let's go, diversion lang tayo dadaan.
dito na tayo sa El Salvador. So papunta pa tayo ng Matangad. So dito muna tayo mag-stop kasi kakape muna tayo dito. Ayan. Dito tayo. And 4:43 AM. So 3 oras yung tinakbo natin mga bay. So goods. Yung check engine din yan nawala mga bayo. Bigla na naman mag-a-alarm yung park ko. Ay, sa park pala ito. So yan, all good sa mga bay. So patayin na natin. Kasi nakapahuway na siya. Nakapahuway na. So yan, all good yung biyahe mga bay. Taas baba talaga yung minor niya. Bumalik din siya sa Juano. So, yung temperature okay lang, walang problema. So yan, update tayo mamaya umaga mga bay pagkarating natin sa Matangad mga bay. Let's go. Bawal dahil rin magputang dakop kaya madili ba yung magatog airport basta patulog airport wala na siya dakop para naman sa Davao katong sa diversion wala kayo dakop dito